Kaibigan, isang masayang oras na pag-aaral sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos sa oras na ito ay isang pagsamba sa Kanya sapagkat ang ating buong isip ay nakatuon lamang sa mga salita ng ating Panginoong Diyos. Pagsamba sa Kanya sapagkat handa tayong sundin ang Kanyang mga tagubilin at maging bahagi ng ating buhay. Lumalalim din ang ating ugnayan sa Kanya sapagkat lumalago tayo sa kalaman ng Kanyang mga salita, ang banal na kasulatan tumitibay ang ating pag-asa sa kanyang pagliligtas. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Ray Urbi, bilang facilitator sa ating pag-aaral sa oras na ito. Binabati ko ang lahat ng mga viewers natin mula sa Aurora, Sual, Dasmariñas, Imus, Benguet, Ragay, Pasig, Infanta, Kinapawan, Santa Mesa, Leyte, Balayan, Pilar, Tarlac, Palawan, Riyadh, Alberta, Italy, Europe, sa Glendale, San Diego, Paris, Texas, ganun din sa Lumalinda Tagalog and Northern Guam Church. Kumusta kayo dyan mga kapatid? At sa buong mundo, purihin ng Diyos sapagkat maraming salamat sa mga masisipag na nagsusulat dyan sa comment section at binabahagi pa ang ating mga programang ito na ginagawa at dito namin nakikita at nalalaman ang programang ito na nakakarating sa lahat ng mga sulok ng mundo urihin ang Panginoong Diyos. Sa isang paraan ay nakakatulong tayo sa pag-aaral ng salita ng Panginoong Diyos. At dinadalangin namin kayo araw-araw halos na ang lahat ng mga viewers ay patibayin ng Panginoong Diyos ang kanilang pananampalataya at relasyon sa Panginoon. Ang ating mga kasama dito sa studio ay ang mga kamanggagawa ng ating Panginoong Diyos. Unang-una dito ay si Pastor Joel Abunales. Makikita nyo ang kanyang programang Dear Pastor. Kumusta kayo, Pastor Joel? Maraming salamat, Pastor Urbi, sa panibagong paanyaya. Mungabati po ako sa lahat ng mga manonood po natin sa iba't ibang dako ng salibutan. Ako po yung personal na nagpapasalamat na kayo po ay sumusuporta ng ating pong oras ng pag-aaral. Nais kong ipaabot yung pagbati. Ano? May mga lumapit sa ating pastor. May mga pastor tayo na nanonood mm -hmm. sa Mindanao, Visayas. Nung nakaraang Bible Conference ay nagpaabot sila ng kanilang panabatiin sila. Marami sila. Kaya sabi ko, yung mga pastors ng uh, Visayas, Mindanao. Yan, binabati po namin at sa lahat ng nasa naman kayo na makaabot ang pagpapala ng Diyos sa pamagitan ng pag-aaral natin. Alright, isa pang mga kasama natin dito sa studio ay si Pastor Bong Siadakan. Siya po ang presidente ng Hope Channel Philippines at uh, ganun din siya ang ating director ng communication dito sa North Philippine Union Conference. Masa kayo, Pastor Bong? Kumusta Pastor at oi oh, ni papasalamat na muling maging kabahagi no ng ating pong uh, programa na ito na nagliripaso ng ating pong mga leksyon no tayo po ay nagpapasalamat na ang ating Panginoon ay binibigyan tayo ng katalinuhan upang buksan ang ating pinag ang ng ating puso upang tanggapin ang kanyang pabalita at ang kanyang aral sa oras ng pag-aaral sa isang pagpapatuloy, nais nice kitang anyahan sa isang palalangin O Panginoon Diyos, sa manaming banal, narito pong yung mga lingkod. Ganon din ang mga viewers namin. Pagpalain ang bawat isa sa amin, Panginoon Diyos. Inihiling namin ang presensya ng banal na Espiritu. Nawa po ay kasihan kami at magkaroon kami ng karunungan at kaalaman at matibay na relasyon sa inyo. Pagpalain ang bawat isa sa amin. Patawarin kami, Panginoon Diyos, sa aming kasalanan. Ganon din ang pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Ito hiling namin sa pala ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Ang pangsampung paksa na ating pag-aaralan ngayong linggo ay may pamagat na ang mga huling araw. At ang talatang sa uluhin ay matatagpuan sa Marcos 13, 26 at 27, po itong sinasabi. Pagkatapos makikita nila ang anak ng tao na dumarating sa mga ulap na may dakilang kapangirihan at kalalhatian. Pagkatapos ay susuguin niya ang mga anghel at titipunin ang kanyang mga hinirang mula sa apat na hangin, mula sa mga dulo ng lupa hanggang sa mga dulo ng langit. At kamanghamangha na kailangan nating malaman ng bawat isa ang kabuuan ng ating leksyon sapagkat ang ating leksyon ay ating buuin ng tatlong punto lamang upang may papaliwanag natin at uh, ang mga kapatiran na nakikinig at uh, sila ay nanonood, ganun din sa AWR ay ma magkaroon sila ng kaalaman sa kabuuan ng ating uh, leksyon ngayong linggong ito. Unang punto dito ay uh, the last days teach us to be faithful with our resources. Ang pangalawa ay, the last days teach us to be vigilant. Ang pangatlo naman ay, the last days teach us to focus on Christ. At i-dizesses it natin ito. Ang una ay ipapaliwanag sa atin ni Pastor Joel kung ano yung ibig sabihin yung unang punto hmm. na the last days teach us to be faithful with our resources. Pastor Joel. Ayan. So, napakaganda nitong lesson na pinag-aaralan po natin. Particular dito sa Mark chapter 13. Ano? Pero surprisingly dito, Pastor, kasi sa lesson natin, hmm. bago din ang yung Mark chapter 13 regarding sa kung ano mangyayari sa mga huling kapanahunan, ay naisingit po dito, Pastor, yung kwento tungkol dito sa isang uh, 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 babae na, na nakita doon sa may templo ano at, so, at dito na makikita din natin na yung event na nangyari po dito ay nandoon sa templo sa templo alam naman natin sa time nila kung gaano ka uh, um, crucial role ang ginagampanan ng templo na to lahat ng mga iba't ibang mga gawain ay naandoon kumbaga parang refuge ito sa mga taon na mga bumibisita lalong-lalo na sa religious practice ng mga ng mga Hudyo noong panahon na yon kaya dito mapapansin natin dito um, bakit uh, binibigyang diin natin dito pastor yung Uh, sa mga huling araw. Kasi uh, alam naman natin sa huling mga araw na maraming mga mangyayari, kinakailangan ng kahandaan at tayo bilang mga ng palataya, maging sa mga resources natin. Ano makikita natin dito sa kwento na ito? Kasi bago mag-deal doon sa mga huling panahon sa Mark chapter 13, ang kagandahan sa lesson natin na isingit tong kwento na to eh. Kung nakikita ko dito na merong implikasyon, merong magandang itinuturo ang senaryo na ito ng pagkalagay ng kwento na ito ng isang babae na naglagay ng kanyang offering. Maganda siguro pa basahin natin mula sa Marcos 12, ang kapitulo ay 41 hanggang 44. Upo siya sa tapat ng kabangyaman at minasdan ang mga taong naghuhulog ng salapi sa kabangyaman, maraming may yaman na ang naghuhulog ng malalaking halaga. Dumating ang isang babaeng balo at siya ay naghulog ng dalawang kusing na ang halagay halos isang pera. Pinalapit niya sa kanya ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, Katotohan ang sinasabi ko sa inyo na ang dukhang balong ito ay naghulog ng higit kaysa lahat ng naghuhulog sa kabangyaman sapagkat silang lahat ay naghulog mula sa kanilang kasaganaan. Ngunit siya sa kanyang kasalatan ay inulog ang lahat ng nasa kanya ang kanyang buong kabuhayan. Mm -hmm. Napakaganda nang uh, itinala dito, Pastor ano? Inihulog lahat ng nasa kanya, lahat ng kabuhayan. Mm -hmm. Um take note natin dito sa story na to, Pastor. Hindi lang po yung babae na to yung nagbibigay doon. Marami mga tao ang dumadaan doon, mm -hmm. nagbibigay ng kanila mga handog sa sa lugar na iyon. Pero napansin ni Jesus yung action, napansin ni Jesus yung yung ginawa ng babae na to na there is something na ano, it contains a lot of lesson na para regarding sa management ng ating mga resources. Mm -hmm. Kaya napansin ko dito, Pastor, hindi mahalaga sa Panginoon dito kung marami kang pera. Although, nire-recognize naman ng Panginoon pag may mga resources tayo. Ang importante dito sa Panginoon kung paano <clears throat> natin dinavalu yung ating pagbibigay sa kanya at lalong-lalo na yung meron sa atin. Tandaan po natin yung babae, lahat ng kanya. At sabi nga dito, one-third ng denaryo eh, yung parang kala, halos yung isang buong sahod, buong araw. Halos yung babae, walang-wala na siya pero ibinigay niya. Nakot yung attention dito ni Jesus na merong itinuturo sa atin. At hindi naman natin dinideny ano kasi sa maging sa panahon natin <clears throat> may mga punta tayo pastor sa practical na aspect nito no. May mga times tayo na ayo marami ako na encounter na ganyan mga tao or kapatiran ayaw nila magbigay kasi mga corrupt daw yung leader Baka daw gastusin kung saan saan. At sa time na to ni Jesus, hindi ikinakaila dito na meron din mga corrupt leaders maging doon sa temple. Pero ano gustong ituro ni Jesus dito? While may responsibility yung mga leaders ano, na gamitin yung mga resources sang ayon sa kalooban ng Diyos. Pero ang ano dito, Pastor, hindi tayo, hindi yung sitwasyon dapat ang magdedetermine kung magbibigay tayo o hindi. Mm -hmm. Kundi kung ano yung kalooban ng Diyos. Yun yung napaka-importante. Kaya sa mga nanonood sa atino gusto kong iwanan din ng mensahe regarding dito nabubuhay tayo sa huling kapanahunan at sa pamumuhay natin sa huling kapanahunan um, hindi lamang dapat natin hinahanda yung sarili natin sa mga bagay na bukas sa aral, paghahanda sa mga doktrina, kundi maging ang tamang paggamit pastor ng mga resources natin. Yung tamang paggamit ng pinagkaloob ng Diyos. Kumbaga, sabi dito ng ano natin, ng lesson natin na yung mga na yung mga taong dumaan doon, marami uh, nagbigay sila pero marami pa yung kanila. Marami pang naiwan at natira sa kanila. Pero yung babae na to, it's all that she had yun lang yung natira sa kanya, tapos, bagay, yun ang kabuhayan niya, at inubo siya kung ano yung kanyang ibinigay. Yung babae na to, um, hindi niya iniisip kung may corrupt na leaders ba doon sa temple, baka gamitin sa malilag, di ba? May ganun tayo minsan nakaisipan na, ay naku, sayang tong pera ko na to, hindi ko to ibibigay kasi baka mali yung paggamit. So ito yung something na tinuturo ng lesson na to, nakita ko, pastor, na sa pamumuhay natin sa huling araw, dapat makita din natin na, yung tamang pananaw sa paggamit ng resources natin. Tatandaan natin, unang-unang pananaw, ang resources natin, hindi po atin ito, Pastor. Mm -hmm. Sa Panginoon po ito. Dapat alam natin na pag sa huling araw, yung mga resources natin, mawawalang halaga din yan, mawawalang value pag hindi natin ginamit ng tama. Kaya nakakatuwa, Pastor, yung mga tao na ginagamit nila, yung tumutulong sila. No? Walang mm -hmm. reservation sa kanilang mga pagtulong. Ngayon, uh, lalo na akong, sa mga aspeto ng sa ating denomination, sa institution natin. Sana yung mga nanonood sa atin ng mga kapatiran, huwag ninyong ibase yung inyong pagbibigay kung may nakikita man kayo ng mga irregularities sa mga leaders natin. Kasi in the first place, ang Panginoon pa rin may control ng lahat ng mga bagay. Hindi sila, although sila, sabi dito ng lesson natin, no, gusto kong basahin tong part na to. Um, It, it, is true that leaders have a sacred responsibility to use resources in accordance with the will of God. But, if, but even if they do not, those who give to the cause of God are still blessed in their giving as this woman was. So, di ba, hindi nakabase kung ano yung mga iniisip man natin na gagawin ng leader. Porke ba nag yung leader, ay hindi na tayo magbibigay, i-withhold na natin yung ipinagkaloob ng Diyos. Tinuturo dito na hindi po tama yun yung ganong pananaw, lalo sa mga huling kapanahonan. Alam natin yung mga kayamanan natin, mga kapatid, mapaparam po yan. Wala pong, uh, tawag dito, may hangganan lahat ng meron po tayo. Kundi dam, uh, kung paano natin ginagamit, tinitresure, at ginagamit ng tama yung resources natin, yung nag nagmamatter sa Panginoon. Kaya anong meron po tayo? na kaya po nating ibigay sa Diyos? Anong meron tayo na kahit walang wala na tayo, kaya nating lahat ibigay sa Panginoon? Sabi pa ng ating pong lesson, withholding tithes or offerings when leaders do something displeasing means that the giving is tied to their actions instead of being made in thankfulness to God. Ito yung binibigay hmm. na warning ng lesson natin. Hmm. Uh, pag nagbibigay ba tayo, saan driven yung ating pagbibigay? Is it Uh, connected sa misbehavior ng ating mga leaders or nagbibigay tayo kasi ito yung thankfulness or gratitude ito yung pagpapahalaga natin sa kaloob na eh pinagkaloob sa atin ng ating Panginoon kaya sa lesson nato sana makita natin yung punto ano na sa mga huling araw marami mga dapat na mga paghahanda o mga preparasyon na kinakailangan natin gawin sa personal hindi lamang itong pagano na mga resources kundi Uh, um, sa marami pa mga bagay pero alam nyo, alam naman natin na minsan pagdating sa pera at sa mga resources minsan yan nagkakaroon ng mga maling mga paggamit. Kaya sa huling araw turuan natin mga kapatid ang ating sarili na gamitin natin ng tao. Wag natin wag tayo kumbaga, eh, hindi, hindi ko sinasabi eh. hindi natin itinuturo dito na sabi ni Pastor, ibigay lahat hanggang sa maubusan ka, hanggang walang wala ka, hanggang wala na matira sa pamilya mo. Kundi dapat yung pagbibigay natin, tama yung konsepto natin tungkol sa Diyos hindi nakadepende sa mga actions ng mga tao sa lupa dapat ito ay nakadepende sa ating relasyon sa Diyos. So itong last days anong tinuturo bago mamaya pumasok tayo doon sa lesson natin ng mga mangyayari sa huling araw. So kasama sa paghahanda sa huling araw ay ang tamang paggamit ng ating mga resources. Kaya nakita dito ng Panginoon yung, yung, sincerity, kung gaano tayo kasinsir. At uh, yung babae, gaano siya kasinsir sa kanyang pagbibigay sa Panginoon. Hmm. Hindi tinuturuan dito yung parang pagdadamot. Ano? Yung, yung babae, kumbaga, pwede niya namang maga, yung portion lang ng kaya niya kasi maaaring pambili niya pa or what. Pero hindi natin alam mga kapatid ko ano nasa puso ng babae nito. Maaaring may circumstance ng buhay ang babae nito na talagang sobrang saya niya. Kahit sobrang hirap na niya sa buhay, marami siyang pinagdaanan. Pero dahil sa kanyang relasyon sa Diyos, malalim na pagkaunawa sa nature, sa karakter ng Diyos na pabigay siya kahit walang wala na siya. Ako ang prayer ko ano, maging ganito din yung aking uh, taoo dito takbo ng aking paraan ng pagbibigay na hindi ako didepende sa kung ano yung nakikita ko sa paligid, sa mga sirkomstansya. kasi may mga possibility minsan na yung paraan ng pagbibigay natin ay naaapektuhan ng sirkomstansya ng buhay natin. May understanding pa na maintindihan naman siguro ako ng Panginoon. Alam naman ng Panginoon ito. Pero dito sa tala, hindi po si hindi po naging reason yun ng babae na porke mahirap siya, ay hindi niya na ibibigay at iisipin niya na naiintindihan siya ng Panginoon. Siguro sa uling araw, Anais nice nais po nating ipunto dito na maturuan yung ating mga sarili na gamitin ng tama yung resource na ibibigay sa Panginoon. Wag nating mga kapatid, wag nating pagdamutan ang gawain ng Diyos. Wag nating pagdamunan pagdamutan ang ibang tao alang-alang sa gawain ng Diyos. Nawa ay matuto tayo sa ganitong paraan at naniniwala ko the more we give, the more na minamahal natin lalo ang Panginoon. Amen. All right, maraming salamat. Totoo yan na ang ating pagiging katapatan mm -hmm. ay hindi patungkol sa mga taong nasa paligid natin. Yeah. O ang mga leaders natin. Alam ni ang Panginoong Yesus na noong nandun siya sa templo, alam niya na may mga kurap, na <laughs> kon siguro. Mm -hmm. ay, ng lesson mm -hmm. natin eh. Kaya sabi niya nung nandun siya sa kaban, oy wag na kayo mabigay <laughs> kasi mm -hmm. si, Yesus mis si mismo. Correct. Hindi niya nagsabi ng gano'n. Yeah. Mm -hmm. Kundi kita nyo yung babaeng yon itinuturo ng Panginoong Aha. Jesus, hindi yung halaga ng ibinigay kundi yung katapatan mm -hmm. ng laman ng ating puso. Mm -hmm. Kaya sa Sabadang Huli, tayo nabubuhay sa huling araw na mm -hmm. uh, hindi bigsabihin na baliwalain natin ang mga resources mm -hmm. dahil sinasabi ni Ellen White na ang mga resources ay yan ang mga gagamitin sa mm -hmm. pangpabilis ng gawain ng Panginoon Diyos. pero mm -hmm. tayo mismo ay tapat sa Panginoon Diyos maging mabuting katiwala tayo. Ang ka nga, seek ye first. Kuna Una, inu inuna ng Panginoon, inuna ng babaeng ito, ang Panginoong uh -huh. Jesus. Ano, Pastor? Pastor, napaganda nung ano eh, no? Uh, si Jesus na doon nanunood. No? Parang, parang relax muna tayo, manood muna tayo. Parang gano'n nangyari. Pero nandun siya, not near Sally, basta nanunood. Uh -huh. Meron siyang gustong no, point na siya. ibigay. Correct. No, noong unang panahon, meron si sila doon na yung parang supot. Mm. Doon nila nilalagay yung coins, mm. no? Yung mga mayayaman, meron silang coins. Mm -hmm. Um, nandun sa supot. Oh. Um, ang gagawin nila, bubuksan nila yung supot na 'yon at itataktak nila yung ano, uh, yung huhulog 'yon. doon. tutunog yun. So tutunog marami. Mm. Pero sa halip na buksan nila ng malaki yung bibig ng anong basket o ng supot nila, ay sinisikip ang panela ng konti. Para konti, unti-unti <laughs> lang yung ano, lumalabas. So ang nangyayari, itataktak nila na gano'n, kling, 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 tumutunog talaga. Yung mga tao sa paligid, nakatingin. Uy, sabi, ang dami nung muna. Ano, ang, tagal mahu ang tagal mahulog lahat. Kasi ang dami, yung pala, sinikipan ng konti. Para konti hmm. lang, unti-unti. Now, ang point dito ng Panginoon, yung babae, ang bilis. Parang parang isang isang hangin lang na kasi na oh. nahihiya siya eh. nahihiya mm -hmm. siya na maglagay ng kuko kaya binilisan niya pero sabi ng panginoo oh, yun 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 ang pinakamaraming maraming binigay mm -hmm. dahil yung binigay niya 100% nanong sa kanya mm -hmm. yung iba ang binigay nila ay barya lang, Maria mula lang. Dun sa oh. ano Now, kung titingnan natin yung difference ng babae, very humble yung babae Correct. pero ang binigay niya 100%. Mm. Yung iba nagma, nagpapaimbabaw. Pero yung binigay nila, mali mm. lang doon sa mm. ano. Now, naalala ko tuloy yung sa sa time ng reformation, mm. merong jingle doon na binabanggit na when coin in the copper rings, mm -hmm. the spirit in the soul, purgatory the soul, oh, the soul. soul. Mm -hmm. springs, springs no mm -hmm. oh. parang pagmas marami kang ibibigay yung yung soul na, mm -hmm. na do mm -hmm. sa purgatory <laughs> ay mabilis <laughs> ang ang talon ang talon no, so parang inaanon dito ay uh, ipakita mo ipakita mo mm -hmm. na marami yung binibigay mm -hmm. pero ang point ng ating panginoon dito be humble Correct. no mm -hmm. sa so, kung ikaw man ay magbibigay eh ipakita mag mo ipakita na ikaw nagbibigay, basta ibigay mo lang sa Panginoon. Mm -hmm. Correct. Kaya dito, Pastor, may dagdag mm -hmm. ko lang po dito, ano, na ako minsan, ito, ano, inaano ko din yung aking sarili. Minsan may lumalapit sa akin, Pastor, ano, sa'yo na lang ako magbibigay. Kasi, baka pag sa iba, alam ko, tapat ka. So mm -hmm. ako, hindi mm -hmm. ko kinukuha yung natatakot. Bukod sa natatakot ako, tinuturo ko sa kanya kung mm -hmm. ano yung tama. Lagi ko sinasabi mm -hmm. na, dapat uh, maging tama yung pananaw mo ibigay mo sa kung ano yung sistema ng ating simbahan uh -huh. at ibibless ka lalo ng panginoon kasi pag ano hindi mo matuturuan ang puso mo magbigay sa kayon sa relasyon mo sa Diyos. Kasi ito pag ano maging connect baka mamaya yung pananampalataya natin connected pala sa tao, hindi na sa Diyos. Kaya ang panawagan mm -hmm. natin dito sa lesson natin, regardless ko anong ginagawa ng mga leaders diyan sa task, mm -hmm. as as much as ginagawa natin yung best natin, binibigay natin yung galing sa atin, galing sa puso natin para sa Diyos. Kaya tayo ay nabubuhay na sa huling panahon. Mm -hmm. Alam ko malapit na ang Panginoong Diyos. Kahit maraming mga sinasabi doon sa lesson natin na mga darating na mga kababalaghan at mga sinyalis na marapit na siyang darating. At tayo ay ang ating mga resources, ganun din ang ating buhay. Either magiging pagpapala tayo o magiging uh, sakuna o kaya curse ang ating mga resources. So nasa ating katapatan na tayo'y tiwa pagkatiwalaan ng Panginoon Diyos na tapat. Nagagamitin natin ito na magiging pagpapala hindi lang sa ating sarili okay. kundi lalong-lalo na sa gawain ng ating Panginoon Diyos. Unahin hmm. natin siya, mga kaibigan at mga kapatid. All right, pupunta na tayo sa pangalawa. Pastor, ano ibig sabihin ng the last days teach us to be vigilant? Yan. Pastor Napakaganda na itong ano na to, um, point dito po sa ating pong lesson. Mm -hmm. Dahil binabanggit dito yung tungkol sa destruction mm -hmm. ng Jerusalem. Now, basahin nga po natin, Pastor, yung Mark 13, 1, 2, 3. No, ito po ang mm -hmm. uh, isa sa mga text nating na pagtutunan ng pansin. Mm -hmm. Sa paglabas niya sa templo, sinabi sa kanya ng isa sa kanyang mga alagad, Guru, tingnan mo, pagkakalaking mga bato at pagkakalaking mga gusali. Sinabi sa kanya ni Jesus, nakita mo ba ang malalaking gusaling ito? Walang matitira ditong isa mang bato sa ibabaw ng kapwa bato na hindi ibabagsak. Samantalang siya ay nakaupo sa bundok ng mga ulibo sa tapat ng templo, tinanong siya ng lihim na Pedro, Santiago, Juan at Andres. Now, nakutin na po mga kapatid, no? Uh yung structure ng temple ay napakaganda. Mm. No? They are amazed talaga doon sa structure, structure na yon. Although, kung ikukumpara natin ito doon sa templo na ginawa ni Solomon, ay uh, sinabi nung iba na nakakita nung temple ni Solomon at yung temple dito, yung structure na ito, ay hindi ma-compare ito. Pero sila po ay talagang natutuwa. No? Uh, si Josephus po, nag po siya tungkol doon sa sa royal portico doon sa south side ng complex no meron po itong 162 na pillars wow. no ay uh, yung pillars po na ito it, yung malalaki na ganoon na oh. na poste eh, post, okay. ay uh, kapag tatlong tao ang humawak maghawak-hawak sila ng kamay halos ganun kalaki tatlong mm -hmm. tao no? so bali ilan yon parang siguro yung diameter non ay yung circumference non ay mga 15 feet. Wow. Kung yung tao ay five, five feet tall. Wow. So kung ano ay ganun po kalaki mga kapatid, no? Ang laki nung 162 pillars yon. Kaya nga doon sa uh, binabanggit po dito mga kapatid nung sinabi ng ating Panginoon na oy magigiba ito no, walang walang ilang bato na <laughs> kung ibig sabihin pag sinabing walang bato na matitira na nakatayo sa isa pang bato ibig sabihin talagang ah uh, magigiba ito ng todong todo na talagang bagsak na bagsal no now uh, bakit kaya binigay binigay ng ating Panginoon ito ito ay prophecy mm -hmm. actually na binigay ng ating Panginoon doon sa structure na mangyayari na ito bagaman iniisip siguro ng mga uh, mga ano uh, apostles natin doon, yung mga tao nung time niyon, hindi ito masisira kasi talagang maganda yung structure mm -hmm. na pagkagawa nito, mga kapatid. No? Uh, binanggit ng ating Panginoon na ito ay magnificent, pero ito po ay magigiba dahil sa... They are they have rejected Jesus Christ. No, ito po ay mangyayari ito mga kapatid dahil sa uh, lulusubin po, no, lulusubin ang uh, Jerusalem. Now, napakaganda po ito pero uh, there is sadness no, okay. doon sa sinabi ng ating Panginoon. No, siya po ay pumapasok actually doon sa sa Jerusalem, siya po ay nakasakay sa asno ay uh, Umiyak ang ating Panginoon nang nakita niya. Merong mga sabi na ito, very beautiful kasi ang pagtingin ng, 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 nakita ng ating Panginoon. Pero meron din mga pagkakataon na magigiba po ito. At siyempre, very sad din sa ating Panginoon. Dahil yung mga tao kung saan siya ipinuntahan niya yung mga tao na ito, ay hindi tumanggap sa kanya bilang personal na tagapagligtas. Kaya nga, kung titingnan po natin doon sa point dito sa walls na ito ay uh, masasabi nating indestructible ito no pero sinabi ng ating Panginoon ay wala na matitira. Now si Ellen White po sa Desire of Ages binanggit niya po ito. There shall not be left one stone upon another that shall be thrown down, not be thrown down. No? Uh, binanggit rin ni Ellen White po yun. Doon sa banal na kasulatan, binanggit at uh, inulit po ni Ellen White. No, itong uh, mga disipulo, mga kapatid, nung narinig nila na magkakaroon ng ganyan, gusto naman malaman kung kailan. Mm -hmm. Siyempre, mm. tayo rin man siguro no kung <laughs> nandun tayo ay magigiba ito. Kailan <laughs> kaya magigiba no? Ito lang uh, dito sa atin eh nagkaroon ng bifurcation <laughs> doon sa Central Luzon Conference <laughs> no na hati. Nung una pinag-uusapan pa lang 'yun pero iniisip natin kailan ba mangyayari yung bifurcation. <laughs> um, as early as uh, nandun pa si Pastor Sabat no iniisip na na magkaroon ng hatian pero ang tagal kailan Hindi lang na, nangyari. Kailan uh, lang nangyari na nagkaroon ng hatian. Parang ganun din do, no, mga kapatid. Gusto rin malaman ng mga apostles kung kailan, kailan mangyayari ito. Kaya nga, lumapit itong si Peter, James, si John, at saka si Andrews. No? Ayaw nilang babelgar. Parang iniisip ko, parang sila lang ang gusto makaalam parang parang kami na pero talaga pong ang nangyari po mga kapatid ay gusto nilang malaman kung kailan mangyayari ito no kaya itong small group na to ay nagpunta no basahin nga po natin mga kapatid actually ito po ay lagi nating nababasa at lagi nating naririnig sa mga sa mga sermons natin sa mga crusade itong uh, mga signs na ito na nakalagay po sa Mark 13 5 to 13 pastor pwede mo bang basahin Si Jesus ay nagsimulang magsabi sa kanila, Mag-ingat kayo na baka mailigaw kayo ng sinuman. Maraming darating sa aking pangalan na magsasabi, Ako siya. At mailigaw nila ang marami. Subalit kapag nakarinig kayo ng mga digmaan at mga balibalita ng mga digmaan, huwag kayong mabahala. Ang mga bagay na ito'y dapat mangyari, ngunit hindi pa iyon ang wakas. Sapagkat, magi magsik ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian at lilindol sa iba't ibang dako magkakaroon ng taggutom ang mga itoy pasimula lamang ng paghihirap ngunit para sa inyong mga sarili mag-ingat kayo sapagkat kayo'y ibibigay nila sa mga sanedrin at kayo'y hahampasin sa mga sinagoga kayo'y tatayo sa harap ng mga gobernador at mga hari dahil sa akin bilang patuto sa kanila. At kailangan munang may pangaral ang ibanghalyo sa lahat ng mga bansa. Kapag kayo'y dinala nila sa paglilitis at kayo'y ipatakip, huwag kayong mabalisa kung ano ang inyong sasabihin. Ngunit sabihin ninyo ang anumang ipagkaloob sa inyo sa oras na iyon sapagkat hindi kayo ang magsasalita kundi ang Espiritu Santo. Hmm. Ipagkakanulo ng kapatid sa kamatayan ang kapatid at ng ama ang kanyang anak at maghihimagsik ang mga anak laban sa mga magulang at sila'y ipapapatay. Kayo na may kapuputan ng lahat dahil sa aking pangalan. Ngunit ang makapagtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Na kung titingnan niyo po mga kapatid no, nung tinanong siya kailan ba ito mangyayari, hindi sinabi niya ng ating Panginoon yung diniscribe yung fall ng Jerusalem, mm -hmm. ang diniscribe ng panginoon yung warning, binigyan niya ng warning yung mga disciples. Na kung ano yung may expect nila po doon sa ministry ng mga early Christians. no? Now, eto po mga kapatid, ay kung titingnan natin, ay darating may mga persecutions, darating yung mga trial, may mga mapapatayin, na kahit po mga kapatid, na yung ating mga mahal sa buhay, asawa natin, anak natin, ay ganun ang mangyayari. At um, merong mga deception na mangyayari. Now, eto po, Uh, merong uh, dalawa na pangyayari po dito na ito ay nangyari sa panahon ng ating Panginoon, yung mga disipulo. At ito rin ay mangyayari okay. during the end time. Mm -hmm. no? Pero binabanggit po dito na yung Holy Spirit po, mga kapatid, ay uh, tinulungan sila nung time na yon At ganoon din sa atin, ay tutulungan rin tayo ng Holy Spirit. Tayo po ay uusigin. Tayo po ay tatanungin. Tayo po ay uh, yung uh, ilalagay tayo sa isang lugar or chamber or something hindi po natin alam na tayo po ay ipersecute kung paano tayo ipersecute tayo ito torture at siyempre haharap tayo sa mga mga leaders pero ang sayo po doon wag daw po tayong matakot dahil ang banal Spirito, ang siyang magbibigay sa atin kung ano yung sasabihin po natin kaya nga napaka-importante po mga kapatid no, na tayo ay laging magtalaga ng sarili natin sa ating Panginoon. Napaka-importante na lagi tayong connected sa ating Panginoon. Yung connection po kasi mga kapatid, no? Hindi ito basta connected ka lang. Ngayon, okay ka na. Hindi po, ito po ay kailangan pinapractice po natin. Kailangan tayo ay maging familiar doon sa voice ng Holy Spirit. Para kapag tayo ay kinausap ng Holy Spirit o tayo binulungan ng Holy Spirit, alam natin na yung Holy Spirit ang nagsasalita. Kaya napaka-importante po mga kapatid dito, let us always be vigilant and let us always be prepared. Napakaganda. Kaya ang bawat siya sa atin, tayo sinasabi sa pangalawang punto ay nabubuhay sa mga huling parahon mm -hmm. Tinuturoan tayo na magiging mapagmatsyag. Mm -hmm. Na ang pagiging mapagmatsyag ay tinuturo sa atin, pinabasa sa akin ni Pastor na mapagmasid sa mga darating na mga sinyales ng panahon na malapit ng pagdating ng ating Panginoong Hesus sa huling araw. Biro mo yan, mga as yung asawa mo, kapatid mo, o kaya anak mo ang uusig sa'yo kasi tuturo niya na ikaw ay doon. Parang nakakabay oh. yun, Pastor, di ba? Oo. oo. Biro mo asawa mo, Pastor, kasabihin <laughs> sa'yo, patayin na yan. Anong <laughs> gagawin mo? Ano ang <laughs> hirap? <laughs> kaya, ganun pa man, nagkakaroon ng mga ganun sapagkat... Uh, sabi ng ating Panginoong Yesus, ang aking pagdating ay hindi dahilan sa yung peace mm -hmm. kundi mm -hmm. yung sword mm -hmm. ibig sabihin may hatian mm -hmm. e, yung isa maging tapat yung isa hindi mm -hmm. kaya yung hindi tapat ituturo yung tapat kung nasaan naka, mm -hmm. naka, naka nakalagay kung saan man siya Ganon ang darating ang panahon mm -hmm. Uh, maghihiwalayin kasi ng Panginoon Diyos ang mabuti at masama. Mm. Na mga Kaya napaganda tao. po pastor ren eh. ngayon pa lang alam na natin kung sino yung priority Correct. actually natin. Oh. Ngayon yung pa lamang dapat set na sa mind natin ang priority natin ang, priority natin, ang ating Panginoon. Mm -hmm. Kasi kung darating yung panahon na hindi ka pa sigurado kung sino yung priority, mm -hmm. gagamitin ng kaaway kung sino yung priority mo o kung mm -hmm. ano yung priority mo. Pero mga kapatid, no? kapag ang priority natin ang ating Panginoon, Amen. kahit yung asawa pa natin ang maghiwalay sa atin o maghila sa atin no? o yung anak pa natin na maghil, mag magsabi -mag sa atin na, Daddy, dito ka kapag ang priority natin ang ating Panginoon at taliwas doon sa sinasabi ng asawa natin o sinasabi ng mga anak natin o kung sino pa man sa paligid natin, taliwas sa sinasabi ng ating Panginoon if we have our priority set on our relationship with Jesus Christ, walang pwedeng maghiwalay sa atin. Kaya napaka-importante po mga kapatid, ngayon pa lang. Let us focus on who is our priority. And I hope and I pray that it will be Jesus Christ, yung okay. ating pong priority. So, ibig sabihin, Pastor, eh, bandang uli, hindi na yung sinasabi nilang what, what you know kundi you know na sino ang kilala mo. Sino. Mm -hmm. Hindi yung kung ano, karami ang nalalaman mo, mm -hmm. kundi sino ang mm -hmm. kilala mo, ang ating Panginoon. Mm -hmm. May sinasabi dito Pastor Joel na sinasabi niya ang mga digmaan, ako si Kristo. Mm -hmm. Itong mga ito ay hindi naman nangyari yata noong unang panahon, noong panahon ni Kristo, kundi mangyayari sa mm -hmm. mga huling araw na ito. Mm -hmm. Uh, totoo nga, maraming mm. mga mm -hmm. nag, uh, nagsasabing ako si Kristo na. Mm. Maraming na ililigaw. Mm -hmm. Nagtatago na oh, nga isa eh. Oh. <laughs> <laughs> Kaya ito, itong balitang ito ay mangyayari sa huling panahon. Mm -hmm. uh, parang ang tanong ng mga alagad ay sinagot ng Panginoong Diyos, Jesus, yung sa huli, mm -hmm. hindi yung sagot niya kung ano yung mangyayari doon sa templo. Mm -hmm. Mm -hmm. Ano? Kaya yun ang pangatlong punto mm -hmm. na ipapaliwanag oh. natin. Siguro, ano. Pastor, bago ko, oh. sagutin yun ano no? Kasi magandang discussion ni Pastor oh. Bong sa being vigilant. Mm -hmm. Ngayon kasi, maraming, kaya nagkakaroon ng mga conspiracy theory, mga tao kasi, nakafocus sila sa mga events. Oh. Pero ang sabi kasi ng na lesson natin, sabi ni Jesus, di ba, huwag kayo matakot doon sa mga signs mm -hmm. and warning na binibigay. Mm -hmm. Pero, ang mga taya ngayon, nakafocus sila sa mga events. Oo. Hindi sila nakafocus kay Jesus. Mm -hmm. Maging vigilant kasi, ang, ang message dito, pag naging vigilant sila, meron silang assurance that God's Spirit is going to be with them through the total yes, ball. Na sila ay kasama ng Panginoon. So, mm -hmm. wag natin katakutan. Kasi ngayon, kahit sa mga messenger, pastor, marami ka marireceive dyan. Na ganito na yung mga pataw. So, Oo, mga huling panahon, to yung mga Sunday lupa. Mm -hmm. Naka-focus tayo sa event. Walang problema maging mapagmatsag sa event. Mm -hmm. Ang problema, pag narinig natin yung event na yung makaramdam tayo ng takot. Mm -hmm. Pero ang, ang sabi ni Jesus eh, huwag kayong matakot sa mga signs mm -hmm. at sa mga uh, tumult na ito na nangyayari, na, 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 na napapansin niyo Kundi mag-focus kayo sa yung mga signs na yan, kinakailangan mangyari. Mm -hmm. Para matuon yung isipan nila doon sa pinaka-glory na mararanasan. Pag natapos nila yung ito. pagdadaanan nila. So I think ito yung nakita ko na yung being vigilant, hindi sa event. Mm -hmm. Kaya hindi lamang sa event ko, di, focus tayo sa Panginoon. Sa totoo nga, Pastor, pag mm -hmm. nangyayari ng mga signs na yan, eh, mm -hmm. natutuwa ka pa dahil alam mm -hmm. mo, pag nangyayari mm -hmm. yan, Correct. darating ng katapusan. Mm -hmm. At darating ng ating Panginoong Jesus at iuwi mm -hmm. na tayo sa langit na Amen. bayan. Kaya maging tapat tayo maging matibay at manatili tayo sa ating Panginoong Yesus. Unang-una, doon sa mga resources natin, Correct. tapat tayo sa relasyon sa Panginoong Diyos. Mm. Iunahin natin siya. Ang pangalawa mm. dito ay maging mapagmatsag yeah. tayo sa mga pangyayari ng mga, kung ano yung mangyayari sa ating mga kapaligiran. Mm. At ang pangatlo dito ay ito na yung talagang sagot na nito mm. sa tanong ng mga apostol. Ipapaliwanag sa atin yung pangatlong punto na the last days teach us to focus on Christ, Pastor Joel. Yeah. Kaya mapapansin namin natin dito, Pastor, yung, uh, yung abomination of desolation. ano, Maraming mga contention ng iba't iba mga biblical scholar tungkol sa kung anong meaning nito. Pero nilinaw po ng ating lesson at based din sa ating understanding, sa interpretation ng mga Adventist, yung pinatutungkulan dito ng... Uh, Uh, abomination of uh, desolation hindi oh. ito si Antiochus Epiphanes na sinira yun yung templo noong 2nd uh, uh, century uh, BC uh, at hindi siya tutugma kasi doon sa interpretation natin sa Daniel chapter 9 eh. hindi tutugma maging yun sa mga dates Kung baga ito ay nangyari malapit-lapit doon sa time ni Jesus kaya banggit mo kanina pastor di ba sabi mo yung mga banggit binanggit ni Jesus all hindi pa nangyayari during their time hmm. pero yung maaring iba mangyari uh, yung iba mangyayari malapit sa panahon nila okay. at malayo sa panahon nila at hmm. ito papunta sa panahon natin yan maging nga si Ellen White ang nakikita yung tinatawag dito na second fulfillment ng prophecy na to na tungkol dito sa uh, abomination of desolation na to pero basahin mo natin ito pastor sa Mark 13 24 to 32 ayan Ngunit sa mga araw na iyon pagkatapos ng kapigati ang iyon Magdidilim ang araw at uh, ang buwan ay hindi magbibigay ng kanyang liwana mm -hmm. at malalaglag ang mga bituin mula sa langit mm -hmm. at mayayanig ang mga kapangyarihan sa mga langit. Pagkatapos makikita nila ang anak ng tao na dumarating sa mga ulap na may dakilang kapangyarihan at kalulhatian. Pagkatapos ay susuguin niya ang mga anghel at titipunin ang kanyang mga hinirang mula sa apat na hangin mula sa mga dulo ng lupa hanggang sa mga dulo ng langit. Mm, yan. So maganda mabasa rin, Pastor, ano kasi yun yung sa event na mangyayari malayo sa time nila. Mm. At ito naman dito sa malapit-lapit sa time ng mga apostol at ni Jesus sa uh, mm -hmm. 14 hanggang 18. Ngunit kapag nakita ninyo ang karumaldumal na paglapastangan na nakatayo sa dakong hindi niya dapat kalagyan, unawain ng bumabasa. Mm. Kung magkagayoy, dapat nang tumakas sa mga bundok ang mga nasa Judiya. Mm -hmm. At ang nasa bubungan ay huwag nang bumaba o pumasok upang maglabas ng anumang kanyang bahay. Mm -hmm. Ang nasa bukid ay huwag nang bumalik upang mm -hmm. kumuha ng kanyang balabal. Kahabag-habag ang mga nagdadalang tao at ang mga nagpapasuso ng mga sanggol sa mga araw na iyon. Subalit, mm -hmm ipanalangin ninyo na ito'y huwag nawang mangyari sa taglamig. Mm -hmm. Sapagkat sa araw na iyon ay magkakaroon ng kapaykatean na ang gayo'y hindi pa nangyari buhat na sa patimula ng paglikha na nilalang ng Diyos hanggang ngayon at hindi na mangyayari kailanman. Mm -hmm. At malibang paikliin ng Panginoon ang mga araw, walang taong makakaligtas. Ngunit dahil sa mga hinirang na mm -hmm. Kanyang pinili, Pinaikli niya ang mga araw na iyon. Mm -hmm. Kung may magsabi sa inyo, narito ang Kristo, o tingnan ninyo, naroon siya, huwag ninyong paniwalaan. Mm -hmm. Kaya yung sa ano na yung pastor eh yung uh, may kinalaman pa rin yan doon sa destruction ng Jerusalem mm. na nakita din dito ni uh, Ellen White may kasi ang, ang ibig sabihin nito pastor kasi siyempre pag nawasak yung templo nila yung uh, Jerusalem yung identity nila mawawasak din oh, lahat eh mm. so ang ibig sabihin din nito pastor yung uh, uh, Roman pagan na mga practices ay yung standards mapapalitan kaya yung uh, gusto kasi siyempre ito mga Hudyo gusto nila ma-preserve yung identity nila pero once na maransak at mawasak tong templo nila maging yung identity nila mapapalitan. Kaya mayroong warning talaga si Jesus Christ na mag-alisan sila kasi ayaw na mahaluan sila ng hindi lang ito pa, sir, about sa persecution. Eh. Although may persecution mangyari talaga matindi during their time ano na dito sa malapit uh, um, mga 30 to 40 years after nang mamatay ni Jesus, mga mm. 60 to 70 AD nung no, niransak sila. Talagang total eradication ito so... ng, ng Jerusalem Temple at uh, persecution. Pero may nakikita din dito ano sa aklat ni Mark. Yung tinatawag natin dito, Pastor, na uh, yung uh, persecution na paiikliin para sa bayan ng Diyos. Basahin natin, Pastor, yung verse 19 and 20. Mm. Sapagkat sa mga araw na iyon ay magkakaroon ng kapagkatian mm -hmm. na ang gayoy hindi pa nangyari buhat mm -hmm. sa pasimula ng paglikha na nilalang ng Diyos hanggang ngayon at hindi na mangyayari kailanman. Mm -hmm. At malibang paikliin ng Panginoon ang mga araw, walang taong makakaligtas. Ngunit dahil sa mga hinirang na mm -hmm. kanyang pinili, pinaikli niya ang mga araw. Na Yan, itong persecution na to na pinaikli na shorten ito for the sake of God's people. So sa history, makikita natin dito na lesson yung persecution na yun during the Protestant Reformation, mm -hmm. during nung captivation ni Napoleon na uh, Bonaparte ano sa sa Pope ano nung kanyang anong uh, kanyang uh, nung general ano na nag uh, take captive dito sa Pope and during this period of time nawala ng kapangyarihan no mm -hmm. based sa prophecy ng pag-aaral natin nawala ng kapangyarihan maging yung system of church governance itong persecuting power na to so napaikli ano mm -hmm. so na kumbaga diyan tinutukoy yung, yung sa prophecy ni Jesus Christ hindi man nangyari sa time nila, kundi mangyari maging doon sa mga kapanahunan oh, oh. na hindi nangyari pa buhat nung lalangin ang sanlibutan. Kaya may binabanggit din dito, Pastor, na sa pag-aaral natin yung this generation, ano, uh, ikilaro ng lesson natin dito, yung own wordings nito, yung gamit ng this generation, yung mga demonstrative hmm. pronoun dito, yung this, and that to refer na yung iba mga words si Jesus na binabanggit, like doon sa destruction ng Jerusalem, talaga mangyayari yon yung destruction na yon malapit sa time nila okay at yung that yung sa ano na yon yung that uh, generation that are na pagkagamit dito ay mangyayari yon bago dumating si Jesus at nakikita mm -hmm. naman natin pastor ito mga pangyayari sa mga paligid natin ano so it speak of events more distant from the first century yung binabanggit ni Jesus Christ so anong ibig sabihin ng pag-aaral na ito? ano although Nangyari ito na ibinigay ni Jesus Christ yung mga signs and warnings na dapat bigyang pansin ng mga disipulo niya ang kanyang ine-emphasize pa rin dito na bagamat mawawala yung templo nila, yung identity nila, mm. kaya sila pinapatakas, Pastor, kasi para ma-preserve yung identity nila. Eh. Para uh, hindi lang basta makatakas sa persecution, kundi preservation ito, Pastor, ng identity nila. Kasi once na maransak sila dito, mapalitan sila ng mga Roman pagan standards, mm. ma uh, kaya meron nga tayo Pastor, diaspora nga, di ba? Oh. Nagkalat sila. At yung sa diaspora na yan, Nagkaroon ng iba't-ibang identity yung mga ano yung mga dating lumaki um, sa kudyo, na-impluensyahan sila ng ibang kultura, na wala yung identity ng kanilang pagkakakilala at pagkakaano sa kanila uh -huh. ng Panginoon. Hin hindi lang po ito ba sa pagtakas, uh, sa persecution, kundi pag-preserve ng identity. Kasi pastor, ang identity nila yung Jerusalem Temple. Eh. Uh -huh. Doon yung worship nila, yung practices nila, e eh, saan sila ngayon pupunta since nawasak na? So kaya pinatataka sila in order na hindi lang persecution kundi hindi sila mahaluan ng ibang aral. Ito rin nakikita ko maging sa eschatological events sa Revelation, 'di ba? Paso sabi doon, uh, come out mula mm -hmm. sa Babylon, ano? Kasi mahirap mahaluan ng aral yung ating iglesia. So kahit na alam niyo Sir, nawasak man 'yon, gusto ng Panginoon na mag-focus yung kanilang tingin kay Jesus sa kanya mga pangako at sa mga panahong darating na kahit may mga pagkawasak, persecution na darating, control pa rin ng Diyos yung mga pangyaring ito kasi pinrophesy niya, nakita niya yung mga mangyayari, hindi ibig sabihin na hindi na control ng Diyos. So, binanggit ko nga kanina, God's spirit is going to be with the disciples through the trouble times. So ito yung gustong iwan ng lesson natin. Na kahit sa last days, may persecution, may mga pagkawasak, maging yung sa personal nating boy ng pastor, huwag tayong mawala ng tingin kay Jesus. Tama. Huwag tayong mawala ng ano, naalala ko pastor ng pandemic, ano i-share ko lang. Totally na revolutionize yung isip ng mga kapatiran kasi iniisip mm -hmm. ng mga kapatid, yung sa church lang pwedeng mag-worship. Eh nagka-COVID, So ngayon, paano? <laughs> ngayon yung identity mo. Ibig sabihin, wala na tayong identity pag wala na yung church. eh COVID, wala talagang simba simbano Lalo kami, nasa field kami, mga district pastor kami. Ang hirap kaya magpa-implement. Lalo, may nanguhuli mga barangay. Ang hirap po kaya. So na-revolution isip, mga kapatid, na hindi lang pala sa church na yung identity natin, yung ating pagtitipon, kundi kahit saan ka, i-preserve mo yung identity mo. Kahit saan ka, wag ka mag sa Panginoon. Ayaw hindi lang sa simbahan, na masasabing yung identity mo bilang Christian. Kundi kahit nasaan ka, ipakilala mo yung identity mo. Ito yung gusto yeah. ni Jesus, raransakin yung Jerusalem temple, mawawasak, mawawala ng identity, sila ay tatakas para hindi sila mahaluan ng ibang aral para ma-preserve yung identity. So, ibig sabihin, Mag-focus pa rin sila kahit saan ka man naroon, ano man yung ginagawa, mawala man ang lahat ng mga bagay sa uling kapanahon. Ang isa dapat ang importante, wag mawawala sa atin yung focus natin kay Jesus. Huwag tayong magpagumon sa yaman ng mundo. Huwag tayong magpagumon sa mga bagay na ino ng mundo. Mag-focus tayo kay Jesus. Kasi sa huling kapanahonan na to, siya lang ang ating pag-asa. Oh, maraming salamat. Parang iniimagine ko, Pastor Bong, eh, mm -hmm. na nandito yung mga alagat, pinagmamayabang mm -hmm. nila yung <laughs> Jerusalem. No, ano, tempo, oh Yung focus ng mm -hmm. isip nila, nandoon mm -hmm. sa Jerusalem. Mm -hmm. Yung sinasabi mo, identity na nandoon sa Jerusalem. Mm -hmm. Hindi yung kasama nila si mm -hmm. Jesus. Yeah. Kaya yung lesson natin ay teach us to focus on Christ. Mm -hmm. Kaya sa lahat ng mga bagay, sa huling kapanahonan natin, ang mga lahat ng mga nasa sa atin ngayon ang Panginoong Hesus ang ating focus na sinasabi ang ating mm -hmm. identity Kaya parang dalawa ang ibig sabihin ng Panginoong Hesus yung sagot ng mga tanong ng mga alagad mm -hmm. unang-una mm -hmm. yung pagkasira ng Jerusalem ni nung sinabi mm -hmm. mo kay Tito na maraming namatay na mga Israelita mm -hmm. na kailangan huwag na silang bababa yung sinasabi ko mm -hmm. no. sa akin mm -hmm. pag nakita nila papalapit na mga Roman uh, soldiers Wag na silang uuwi, kundi Oo. lalayo na sila. Lalayo na. Hmm. O, dahil yung mga na lumayo at nakatakas, nakarinig at nagsumunod sa sinabi ng Panginoong Yesus, yun yung mga naligtas. Mm -hmm. o, yung hindi sumunod na nagtubira doon sa loob ng Jerusalem, ayon sa leksyon natin, uh -huh. sila ang mga namatay. Mm -hmm. uh, biro mo, kainin mo mm -hmm. yung anak mo. Mm -hmm. ay ros mo yung anak mo. yun ang sinasabi ni Josephus. Ang mm -hmm. pangalawa dito, yung karumaldumal na lapastangan, lapastangan. dalawa yun eh. Mm -hmm. Yun yung sa Daniel, ang sinabi mm -hmm. mo, na yung paghari ng Papa, Papa. Mm -hmm. na gawin niyang karumaldumal ang uh, templo Situation. ng ating Panginoong Jesus, mm -hmm. yung ating uh, santuaryo. Kaya mabuting balita ito, na kahit anong mangyari, mga kapatid, tinuturuan tayo na sa, sa mga uling araw ay huwag tayong mag-focus sa anumang mga bagay mm -hmm. kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Hindi sa pera, hindi mm -hmm. sa ari-arian, mm -hmm. uh, kundi sa relasyon lamang ng ating Panginoong Jesus. Wala so, ng may binanggit <laughs> si Ellen White dyan. Uh, uh -huh. eh, sinulat niya doon sa uh, sa Great Controversy. Yes. Mm -hmm. Basahin ko po yung mm -hmm. quotation. no, uh -huh. Ito po yung sabi, The Savior's prophecy concerning the visitation of judgment upon Jerusalem is to have another fulfillment mm -hmm. of which the terrible desolation was but a faint shadow. In the fate of the chosen city, we may behold the doom of a world that has rejected Christ's mercy and trampled upon His law. Mm -hmm. Dark are the records of human misery that earth has witnessed during its long centuries of crime now malino po yung binabanggit dito ni ni Ellen White na yung mga tao they rejected mm. Christ mm -hmm. At ganoon din mga mangyayari sa huling kapanahunan. Mapapansin mo ngayon, mm. bibihira na 'yung mga tao na nag-aaral ng banal na kasulatan. 'Yung iba ang focus nila sa sarili na, 'yung ibang focus ay talagang kung ano 'yung mabibili, kung mm. ano 'yung gagawin. They are rejecting God's mercy, mm. 'no? Kaya nga napakaimportante na mga kapatid, 'no, dapat tayo ngayon pa lang sa ating sarili tanggapin natin ang uh, pag-ibig ng ating Panginoon, yung biyaya ng ating Panginoon. At siyempre, kailangan rin po natin itong ishare Correct. sa iba. Huwag po nating baliwalain. Mm -hmm. Kundi ito ay panghawakan po natin, mga kapatid, yung salita ng ating Panginoon. Mm -hmm. Alam mo, ako o totoo, galing lang ako sa Amerika. Mm -hmm. Mm -hmm. At paglapag ko doon, kahit kalalaking mga building, mm -hmm. mayroon din mga maliliit na mga bahay. mm -hmm. Lahat ng mga halos, lahat ng mga tao ay working. Mm -hmm. Mahalaga ang oras sa kanila. Mm -hmm. At uh, ako'y natutuwa, pag-araw ng sabat, abay, ang mga kapatid na naroon sila sa kapilya. Mm -hmm. Ang Sabbath. Amen. Mm -hmm. At uh, sila'y masigasig sa pag-aaral ng salita ng Panginoong Diyos. Kahit napaka-busy ang mga tao doon, kung panahon na ng pagsamba, naroon sila. Mm -hmm. At pupurihin natin ang Panginoong Diyos sapagkat sa gitna ng napakaraming mga technology na iba-iba, mm -hmm. na ito'y patas ng pataas at nilalayo ng kaaway ang mga technology, ang mga lahat ng mga trabaho natin. Nilalayo tayo ng kaaway. May mga pulutong, may mga anak ng Diyos na nandun sila na tapat na nakafocus sa ating Panginoong Yesus at very vigilant sila no, sa pagdating ng ating Panginoong Yesus. Mm -hmm. At uh, nakakalungkot naman. At uh, hindi lang ako nakakarinig ng mga praises ng mga kapatiran ng tapat, hindi lang sa Amerika kundi dito. May man nakakarinig din ako sa mga mayayaman na ng mga anak. Mm -hmm. Mayayaman na sila, uh, malalaking bahay na sila, may mga re na sila. At ang nakakalungkot, Pastor Joel, ay sabihin nila na hindi sila naniniwala sa Christian. Panginoon na may Diyos. At yun ang napakahirap. At uh, minsan, ang mga naipanganak kung saan sa lugar, sa Amerika o sa Europe, sa ibang lugar, na ipanganak na hindi na alam kung ano ang ibig sabihin ng pagiging katiwala, kung ano ang mga ari-arian hmm. na ipinamala hmm. sa atin ng Panginoon Diyos. Hindi na sila naniniwala na iyan ay bahagi na blessing ng Panginoon mm -hmm. na hindi nila pag-aari. Marami ng mga naipapanganak mm -hmm. ngayon dahilan sa mga technology na nangyayari sa atin. At yan ang isang paraan ng kaway para mm -hmm. mailayo tayo sa focus natin sa Panginoong Diyos. Kaya mm -hmm. mag-ingat tayo, tayong mga magulang at tayong mga mga anak natin ay pagpayuan natin. Mahalagang mahalaga yung back to the altar. na yeah. tinuturo Amen. ng ating iglesia na mag tayo ng umaga, gabi, at magkaroon tayo ng panalangin. 777. Kaya kaibigan, sa ating pagtatapos, purihin ng Panginoon Diyos. Maraming salamat, Pastor Joel, Pastor Bong, sa napakagandang pag-aaral natin ngayon. At uh, sa ating pagtatapos, kaibigan, makakarinig tayo ng asaang awitin. At bago nun ay makakarinig tayo ng isang panalangin, ibigay sa atin ni Pastor Bong. Kaniyang hinintay upang manatili at sa kaniya'y map. tayo po ay malalangin. namin ah, banal Diyos na nasa mga langit ka. Ipapasalamat po kami sa leksyon na aming pong napag-usapan ngayon sa, hap, sa oras po na ito. Kayo po'y nagpapasalamat, Panginoon, na sa lahat ng bagay ay nandyan kayo patuloy na nagbibigay sa amin ng aming mga pangailangan, patuloy na nag-aaring ganap sa amin at patuloy na kayo ang siyang nagliligtas mm -hmm. sa amin. Yes, Kaya naman, Panginoon, sa darating ng mga panahon, hinihiling po namin na kayo nawa po lagi ang siyang aming pung makasama Kainawa po, Panginoon, ang siyang magbigay ng liwanag sa amin. At kayo po, Panginoon, ang siyang maging sentro ng aming buhay mm -hmm. sa bawat oras yes, ng aming pong pananahan sa mundong ito. Mm -hmm. Aming pong pinupuri kayo at pinapasalamatan sa pag-iibig na binibigay niyo sa bawat isa amin. Muli po namin kayong pinupuri at pinapasalamatan. Itinataas ang inyong banalapangalan. pangalan. Kayinawa po ang siyang laging maintanyag sa aming buhay. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Kaibigan, patuloy kang susubay sa programang ito, oras na pag-aaral sapagkat ang Diyos ay nagmamahal sa iyo.